Ang sarap yan ah. Wow, ang sarap. Mukbang mo, bishi. Spicy. Spicy. Sige. 10 minutes. Kakainin mo yan. Ay. Mana. Ano po yan? Kinaraan man kanta. Hmm? Sarap ba yan? Kainin mo yan. Tikman mo. Tikman mo. Sige, mukbang tayo. Okay. Paswit video na ito. Kain mo na. Ang tago. Sige na. Gago! Ha? Hang? Hang. May tubigan. Walang tubigan ha. Okay. Challenge na. Dalawa lang yan. Ayaw mo na? Walang panan. Ako na sa yung mo. Takay. Wala. Ba? Sulan niyo sa mini. Sige, confirm. Sige lang. Sige ako ikaw na sa lang. Sulit ha. Napay ikaw ang nakuha. Tagan mo ko yung tagan. Ay, nagkakala eh. Puno naman. Daya mo. Ganun na rin ko start. Sarap. Ito ko eh, hindi man ito. Saba? Mukbang pansi canton. Hot spicy. Chili. Saan? Extra spicy? Walang lagi kayo na. Okay. What's the big gun? Imo na sad na. Anong? May mas, oh, may mas. Imo na sad. Ano mo? Ano yan? Para sa'yo. Sa akin yan? Laki mo, bunga nga mo. Sa'yo yan. Wala pa kakakain. Kakakain ako. Palagi lang sa akin. Sige, kakain ako. Wow. Nga na di ate kita. Agad na yung video. Nagtabi ka. Ganggang gihatag. Uy, sad. Kulang sa nagkapunjin. Walang gitas mo. Dahil. Tagkam ka. Puso naman, dito ka. Panatagsa ta. Ikaw na po. Sarap. Kain tayo ba? Okay na. Okay. Ito man naman. Ikaw na kanina. Ikaw na sada.
Hangya? Mukbang. Kamera niya. Kamera. Iglap. Ang kampo mo. Nada ang tuto ay kapil ba? Surang. Hindi ah. Hindi. Hindi ko pagkatalo sa'yo. Kuya, kadagan na ay mga kamera. Pangin mo yun. Ang kamay mo ah. Ay, kanina mo ko na-start. Lagi ka ba? Ay, mo nasabi. Ay, galing nga to. Ay, mo kadawa. Kadawa mo. Ano vitamin? Vitamin na siya. Ano mong bagay na nila? Ada karton kasi mas kakao. May karton. Ito ba? Ascorbic acid. Na pwede. Ano naman ka dito ha? Kalau tambo kamayo. Dalawa po to. Dalawa. Sponsor. Sponsor na ito sa apat. Sponsor ni Ano sa? Choy Aznar. Salamat din ni Choy Aznar. Sa sponsor sa kan. Ascorbic acid. Rapid C. 500 M. Tablet vitamin. Sino sa'yo yun? Sa'yo kakain ka muna. Huwag muna tayo ito. Inumin. Yung kambal ni sponsor. Sponsor oh. Sponsor ng vitamin C. Ito po yung sponsor niya. Malapit na na. Nagpalgulan na. Huwag ako nga nito. Ano sa kain? Tunggu lah. Tidak luka. Kung minum kang tubig. Mahila ka. Hilang lah. Halang ko lang kayo. Halang ko lang kayo. Yan gusto ko. Sabay yun. Sabay ba? Sabay sa vlog. Pero na yun gusto akong YouTube ba? Ba't yan? Kapin dito. Rock ba? Bisaya, Tagalog. Namagay pa ng basa. Mo language. Namagay pa ng makasabot sa Bisaya. Di ba? Dahil akong watch oh. Na. Taas. Expire. September 2020, September 2022. Napit na. Ano siya, baby? Napindala ka. Kapit naman. Hindi ako patapalo sa'yo. Gano'n. Isipon ako. Gano'n na. Pagdabi. Halang. Ano na? Ano gaya ko? Ipunta mo dyan na yun. Ay, hindi. Ang gagawin ko? Buntis ko. Talon na. Talon na. Mahal na tayo na. Relax ka lang. Gagawin niya. Ako Kamay din na. Dagan na. Dagan ka ako. Ang taas ka. Iya. Pag
Juice. Walang iinom tubig. Walang iinom tubig. May vitamin D, ganun lang sa mga kailangan. Nakatambok mo na. Masana. Ang sa dahil na. Ah! Gaya katuloy na. Sige katabi man. Karon. Sambukin ko ang hindi kaya. Ito na siya. Pasalo. Pero mag-usap. Ano yung ano? Grinder ah! Huwag kang grinder! Ano? Dito binimit doon. Kamay na lang. Nakumpi na. 3 spicy. 3 pasit canton dahil. Gago! Takaya ba? Hindi kasi ako marunong mag-Tagalog. Bisaya kasi ako. Mag-Tagalog kasi maraming viewers ng mga Tagalog. Dito tayo sa Bisaya, walang viewers. Too spicy. 3 spicy. Panis kanton. 3 pasit canton. Hot spicy. Paper ko. Talo ka? Talo siya. Ayaw na. Ayaw. Pero kaya na namin to. Tagtagak na oh. Musika ngay ko. Malang. Apa dia ya coba? Apa dia coba? Mukbang Pasit canton hot spicy. Alam?